Para pa ilang nita. Talaga nga, nakakaw. Nakalalamis. Yay! Nyak. Sapsabong. Lamis yung aking boses na. Nakababanwan. Yay! Nyak. Manden, Tagita ah. Yan mo par. Ang ibulboy mo man. Aday ko'y puso. Marukong komod mabang Yeah. Then, bye. yaga. Yan. Kasi tatal na. Ano, one man band? Tulong band? Katilukay na. Yan, lamunutan. Nansat pa ito, nansat pa ito ha. Nakabakay sa satellite na eh. Conference City ko rin ah, gaming. Lalayaw na ayan. Yan, Bukaw yan kaya. yeah. Alam mo yun. Amadanal. No? Tinkarakayan ayan. Yeah. Ayat nga bimulalayaw. Yan. Paulit man ang ilaw. Takas ka lang pagkataw alumnumit akong tumpaw. Writing nga natin alda. Yes! Pusik-pusin kang hapinggan. Wala ka na yung gitara di pa simulan. Kaibigan. Alright! Isa ka. Nagasakan na balasan. May salak pa naman. Basta. Kayat mo't patulagan. Yes! Pito-pito kung hindi aktibo. Yan. Ang aktibo ay magiging bagyo. No. Ang pangalan ng bagyo, my name is Kagawad Iliteriopolis. Alright! Bimulalayaw na ayan. Yan ka din? Ako sa bukaw yan kaya. Pamadanal Tingka nga kayan ayan. Yes! Ayat na bimulalayaw. Naulpit man ang alilaw. Tagas ka lang pagpataw. Alumlumit at tumtumpaw. Writing nga natin alaw. Yes! Next. Next! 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 Ha! Ha! Taipun ko ngayon di. Lam. Talagang minakakasi. Yeah! Kitam! Nakita! Alat bagang kumay sa nga pumringag katang-katang itong maliit. Yo! Alam mo, si Listiman mo. Nga maladaga. Binibinin na dahil. Alam mo na si Listiman mo. Ay alat ko at sing-sing pa Habak na ba yan? kahit na kung sa bali nga daga. No? Di Master! Sa sarunong kang nga at kakaka. Tagas kang lanas pag-asa nga awan magtinti aking bunga. Darang na nang naglanglag yan. Nyak ka din? Puro na lang taraog siya. Baru kungkut na sa sadag. Kasi na ako ay kitlagyaga. Okay, next! Kitang pang mandila pumadaw ka. Nya?
Okay. At panginangan, lipatan. Yeah. Oh. Ay nakapungan, lipatan nga mabagi, kay kapinanaw. Alamira. Sapay, daygay lang. Yeah. Oh. Turn around. Next. Nakaapal tibiyag dito'y barangay Kagawad. Yeah. Alright. Ang lalo no tingkot pa nagsusulat. As naman no panagan madan. Tapayan na tayo tinawag-wag magkataraw. Turn around. Barangay Kato kami nga ang sursur. Rati. Para sa tibiyag awan tukukot ni pauraya duti maglalayas kadag para panglaw kang nga taga barangay katungag sursur. Alright. O daon nga udaw uray wawan itidawi ayagan halos katire ay dapat lagi palang certificate pamilya kita na lain ka raso makawan yung nagkuraso may subling palngata dahil ba nga namu hindi ka kumakiit pa yan mga ibatan pasok mo pa sa kulong katiniman next gasan yan sap-sap ulan Yeah. may Parang original ko na. kagantaan ka Walan. ay kan ngaksilbitin ka no ang dapat lugar kung dinuksin ang publik Ka. isang Isang. Ay, Oh. inarasin ka ba? hindi luksin Yeah. Kau na yan Yeah. Nais mo isot mga iayo dahil puso lapuan kilig Yeah. Oh. Okay, then. tagdaming kanya karigan Now. Grabe ka tayo na. si kain luksin ko Yeah. Magulaw man ang mundo nilutin Yeah. Basta isipin mo I love you very very much until the end of my life Yeah. Okay.